Tanggap ng bawat barangay sa mga bayan ng Aringay, San Gabriel, Santol, Santo Tomas at Tubao ang 72 multipurpose vehicles. Isinagawa ang turnover ceremony sa Speaker Pro Tempore Francisco I. Ortega Convention Center sa San Fernando City, La Union. Ipinagkaloob naman ang 2 dump truck sa Barangay Madayagdag, San Fernando City at Bayan ng San Juan. Kanya iti kasapulan iti baranggayo nga na safe kayo nga agserbi di purpose na data nga vehikulo. Data nga vehikulo ako mamayawag ka na kayo, babae iti emergency kuno natin titikra. Nutad doon masapol nyo nga agiyakar itang tao, mausaryaw. Nagiti na duma, tingga rabii, aganatin na pa. Nya, urayan yung kailan niya pulat siya. Baka naganak po na niya, ano si Mangpad niya pulat siya. Nutad duma, at nagitay madisgrasya, hindi nung lugar yun. Masapol niya itaray yung amo, iti kasidagan, niya pangagasan daging wada. Iso nga nagita apo ti, nagitay isang kabasit laing apo, nga aramatin o nung aramiden, kung isuti aramatin nyo, tanong mag-perform yung judisyo. May 2 disenyo ang multipurpose vehicles na ibinase sa terrain o lokasyon ng bawat barangay upang maging mas mabilis at mabisa rin ang pag-abot ng tulong sa bawat residente. Kaya po magkaiba ang ating patrol. Ang mga barangays po may classification po yan kung upland or lowland. So syempre po, ang directive po ni Apo Governor is i-identify po kung ano po ang upland sa lowland na barangays. Ngayon po, pag upland po, kasi alam naman natin ang terrain ng mga ibang barangays ay napakahirap. So kailanganin natin ng 4x4. Kung makikita nyo po, ito pong isang sasakyan ay itong Mitsubishi. Ito po na Strada, ito po ay 4x4. Ito po yung mga barangays na classified po is upland. Dahil sabi nga ni Gob, mahirap naman po na kung yung pang rescue vehicle mo or patrol vehicle mo ay hindi pang upland, yung patrol vehicle mismo na gagamitin nila is safe and yun talaga ang purpose. Ngayon naman po, itong Tamaraw po is ang ano po nito, isa lowland dahil 4x2 po ito. Pero ang lahat po ng mga ito, equipped po to hanggang sa likod, yung mga may flatbed po yan sa likod, kung yung pang rescue. So ito po ay talagang for emergency purposes only. Kabilang sa nakatanggap ng sasakyan ang bayan ng Santo Tomas, nahati sa upland at lowland barangays ang bayan. Ibinahagi ang mga multipurpose vehicles sa akmang topografiya ng mga barangay. Panbantay, baka dahil kami may isang klase tilugan, baka di ka na kaya sumangat. So mas napinpinas datoy. Tawakip, munisipyo may, nga talaga qualified kami mat. Tagamin mat, sulsulinit kami. Kaya pasyente ata, kano, adati kalamidad ma'am. Kasi di service pati kastoy, dati pasyente may bulol-bulol kami kani congressman. At least sa taadan, orang kami tumawag dyan, tanagrigat pa itagurat ambulance. So nga dati ko ti barangayan, mas okay tatan. Sa barangay kasi namin, prone sa accident yung iba, tas mga kabarangay namin is usually may mga humihingi ng tulong para magpahatid ng ospital. At least ngayon may sasakyan na mas madali kaming makatulong, maihatid yung mga nangangailangan ng tulong lalo na mga pasyente sa ospital. Dapat din umanong tiyakin ng mga punong barangay at mga opisyal ng barangay na nagagamit para sa publiko at hindi sa pansarili ang mga sasakyan. Bagay na tutuparin naman umano ng mga opisyal ng barangay na tiyak ding imomonitor ng Provincial Government of La Union. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.